Lamig, lamig. Uy, gago ka. Puking ina mo, huwag kang hihinto! LTO. Lamig, grabe. Lamig. Boss. Tangina, dumulas kami. Meron tayong madadaan ng mga checkpoint ano. Kung wala kayong papel, medical, hindi kayo makakapasok. Oh, ito 'yun. Oh, yan oh, nakikita nyo naman. Ganda ng view. Mga bundok. Okay, what's up mga kaputik? Yan, magandang umaga po sa inyong lahat ano. So tayo po ngayon ay papunta sa Infanta. Ito tropa kasama natin. Okay, una na. First time ko rin dito ulit. Kagaya nga nung nandun tayo sa Bulacan, first time ko rin yun, ano mga kaputik. So pupunta nga tayo ngayon sa Jariels ba yun? Madadaanan natin. Ngayon ko lang in-start yung video kasi kanina city riding tayo, singitan. Ang hirap, mahirap yung ano mo, mahirap magsingitan dun sa masyadong masikip ano. Ayan, so maluwang na tayo rito, malayang malaya na tayo. Ayan, so kasama natin isang NMAX ano mga kaputek. Ayan oh, ito nasa una natin. Ayan na po, paakyat na tayo sa bundok ano, pabundok na yo. Pabundok na ata to ah. Daing tricycle. Maganda ang daanan dito mga kaputek. Aspalto yung daan kaya kumakapit siya sa gulong natin ano. Maganda ang kapitan nito. Dito tayo dahil wala tayo sa linya. Sumunod dapat sa linya. Nandun na pala ako sa kabilang linya. Sa kabilang kalsada na pala ako. Medyo malamig. Medyo malamig na. Iba na yung simoy ng hangin. Kabila yung mga gawa ng ano, kalsada. Pero ang ganda rito, ang laki ng daanan, ang laki ng kalsada mga kaputek. Huwag lang talaga tayo matempt mag banking. Mahirap mag banking dito, madulas yung ano ngayon. Madulas yung daan. Oh, ayun na mga cyclist to. May mga umu-overtake, dalawang ano na yung kinakain nila.
Iniiwanan na tayo. Medyo sanay na tong kasama natin sa bangkingan ah. Malamig na yung hangin dito mga kaputek. Iba na yung hangin. Ang ganda ng hangin. Lamig. Kuya, excuse me po. Iba na yung hangin. Ay, lamig. Kahit naka-jacket na ako, nararamdaman ko pa rin. Baka madulas yun ah. Dito hindi naman yung kalsada, lubak-lubak na. Ayan, pagka napasyal tayo rito, ingat-ingat na lang po tayo mga kaputik ano. Huwag natin masyadong bakbakin. Hindi mo maano yung, tignan mo. Tignan nyo, yung kalsada, yung maraming tapal. Kaya naglulubak. Huwag natin to bakbakin, baka bakbakin din tayo ng ano ng disgrasya. Huwag naman po. Ride na lang tayo. Tamang chill lang. Malakas yung current ng ng hangin. Kasi nasa tuktok na nga tayo. Tuktok na tayo ng bundok. Medyo parang dinadala tayo ng hangin kapag mabilis yung takbo natin ano. Ayan, so dahan-dahan lang tayo. So sa parting to parang naging one way na lang yung daanan sa kanan. Kasi ginagawa yung kabila. Ayan na, may truck, may truck. Okay kuya. Ito yung nakakalito rito ano mga kaputik ano. Although meron naman siyang marking na ganyan, solid white. Itong kabilang kalsada kasi ayan. Parang naging isa na lang yung niya, daanan niya. Sinarado na kasi ginagawa Ayan. So dapat huwag kayong malilito. Sundan nyo na lang yung marking sa gitna. Yan yung naghihiwalay sa bawat daanan, bawat side. Okay. Okay. Ito yung the best na mga daanan talaga. Ang sarap magmaneho ng motor kung ganito ang daanan mo kaputek. Walang kalubak-lubak. Malakas lang ang hangin. Para kang dadalahin. Wow, yun ang sinasabi ko, ang hangin. Wala pang takbong 100 yan, pero yung hangin kasi malakas. Yung salubong sa'yo ng hangin malakas. Kaya parang ang bigat ng katawan mo. Chill lang para makuha na natin yung mga view, para makita nyo mga kaputek ano. Ayan, parang nasa probinsya na naman tayo. Basa ang daan. Kailangan magdahan-dahan. Ganda. Ganda rito, grabe. Wow, ganda ng view. Ganda ng daan pati. Record pa ba ako? Okay, nagre-record pa. Kurbada. Solid yellow lane. Ibig sabihin, wag kang umovertake sa kaliwa. Yeah. Solid. Uy, tulak. Yari, naglag. Angas.
Ganda ng view. Wow, lupit ng view. Bakit? Ha? Maraming tao dito. Oh. Ito yung bangkingan. Oh. Ito tinatawag na Big C. Oh. Ito yung marami na aksidente. Marilaki na ba to? Oo, ito yun. Ha? Ayan na, puta, first LTO. Labi lang po, pakilabi lang. Oh, di ba? Ha? Okay. Morning, boss. Paputak pa, putak. Ayun. Ayun mga kaputek, recording pa rin tayo, no? Okay, so ano na tayo? May na checkpoint lang tayo. Eh, kompleto naman tayo sa papel, kaya huwag kayong mag-alala, no? Ayun po sila. Okay, so back ulit tayo. Back po tayo ulit. So ayun nga yung sinasabi ko mga kaputik, ano, pagka meron kayong nadaanan na checkpoint katulad ng ganon, LTO po yun, ano, huwag kayong kakabahan. Kung complete gear naman kayo, helmet, ganyan, tapos may papel din naman kayo at lisensya yung ano nyo, huwag kayong kakabahan. May pag-usap lang tayo ng may hinahon, ano, sa kanila. Di yan sila masama, mababait po yan. Makita nyo naman kanina, nakipagpicturan pa kami dun sa LTO officer, ano. Di yan sila masama, mababait lang yan. Kumbaga kung stricto yung mga LTO na yan, gawa lang ng trabaho nila. Pinapatupad lang nila yung trabaho nila, no. So kaya wag natin silang husgahan or wag natin silang sungitan din dahil trabaho lang po sila, trabaho lang ginagawa nila, no. Masyadong curve. Kaya wag tayong masyadong magmayabang, ano. Kung hindi natin tansyado yung daan, wag natin gawin yung banking na sinasabi niyan. O madulas pa nga yung daan, eh. Oh, dulas ng daan, oh, grabe. Lamig, grabe. Lamig. Boss. Gay. Hi. Nakakahay. Uy, lamig. Hello, ate. Lamig.
Uy, gago ka. Puking ina mo, huwag kang hihinto! Gagong puta. Dumulas yung gulong ko, puta, uminto. Loko-loko ang puta. Dumulas yung gulong ko, buti na lang nakapreno tayo ng bagya sa hagda sa unahan, ano. Walang iyatong kasabay natin eh. Hinintuan ako. Diretso mo, diretso mo. Tangina, dumulas kami. Okay, so lipat tayo ng venue na makakainan natin. Dahil wala daw yung gusto natin kainin dito. So hanap tayo ng makakainan natin, mga kaputik, ano. Kasi medyo nagugutom na kami. Umalis kami ng bahay 5:30. Nagkape lang tsaka noodles na may itlog, yun lang ang kinain namin. So ngayon alas 8:30 ata. Alas 8:30 na yata ngayon. Pag talaga nai-enjoy mo yung biyahe mo, hindi mo mamamalayan yung oras eh. Hindi mo makakalain, nakaka 2 hours, 3 hours na pala kami ng pagmamaneho, no? Ayan, so mga kaputek, maghahanap tayo na makakainan natin, ano? Yung kanina nga pala, hindi ko na na-videohan kasi hindi ko na-open yung video natin. Dito sa pag-akit natin sa Infanta, meron tayong madadaan ng mga checkpoint, ano? Kung wala kayong papel, medical, hindi kayo makakapasok. Oh, ito yun. Yung point out daw ng Infanta. Tara, puntahan natin yung pinupuntahan ni tropa. Ayan, so mga kaputek, nandito tayo sa ano, no, Infanta. So kumain na rin tayo dun sa Jariels Peak. Ayan. Sabi na itong tropa ko, akitin daw namin to, overlooking. Lang yan, ito pinakit ako, hinihingal tuloy ako. Yun. Dali mo. Pinag-akit mo ako, busog na busog ako. Puta. So yan o, nakikita nyo naman. Ganda ng view. Mga bundok. Saan tayo nang galing, pare, doon? Ganda ng view dito. Tama-tama kung gusto mo mag-relax, dito ka. Wow. Ganda. Ayan, so mga kaputek, dito ko na lang tatapusin yung vlog natin. Dahil pauwi na rin ako. Pauwi na rin kami. So mga kaputek, huwag nyong kalimutang i-subscribe itong channel na to kung gusto nyo pa sa more rides pa, adventure. Ayan, paki-subscribe na lang rin po dyan. At pakipindot na rin po yung notification bell para po updated po tayo sa ating mga videos.
Ayan, so maraming salamat mga kaputik sa pag-suporta at papanood na itong video na to. Maraming salamat and hanggang sa uli. God bless. Peace.